Hi, magandang hapon. Ready to biyahe na naman tayo, guys. Ito nga, nagre-ready na tayo. Ito yung unit natin, number 9. Yan, dump truck 9. Ito yung mga kasama natin, guys, oh. Yan. Marami tayo, guys. Marami dito, guys, oh. Yan, wala pa yung mga iba, eh. Hindi pa dumating yung mga ibang drivers. Mga kasama natin na drivers. Yan, guys, oh. Yan. Guys. Yan ang dump truck namin, guys, para po panay bago, oh. Panay bago yung mga truck natin, guys. Wala mang luma dyan, guys, oh. Shout out pala kay Engineer Jocelyn, yung boss ko na mabait. Engineer Jocelyn Alam. Salamat, boss. At binigyan mo kami ng trabaho. Babiyahin na naman kami. Kay Ate Julie Bundok. Kay Julie, salamat. Ito, guys, yung mga unit natin, guys, oh. Shout out sa mga kasama kong drivers. Babiyahin na naman tayo. Ano? Yan yung mga equipment ng boss ko, guys. Yung kasama natin, guys. Ano yung kasama natin, guys. Guys. Yan si Ramil, Kuya Ramil. Taga Manday. Yan, guys, oh. Si Kuya. Ah, Andito na naman kami sa yung garahe papunta naman ng Ilocos Norte. Simula na naman ang bakbakan. shout out, Kuya, shout out. Shout out sa inyo lahat dyan, mga guys. Suportahan niyo po kami ang aming vlog ngayon itong hapon. Ayan, At guys. tayo at magsama-sama sa hirap at ginawa. Ayan yung unit natin, guys, oh. Ito yung kasama natin, guys, oh, si Kuya Jeffrey. Kuya Jeffrey, ano nga apelyido mo, Kuya Jeffrey? Bilbar. Ha? Bilbar. Bilbar. Kuya Jeffrey Bilbar, taga Iloilo to, guys. Pero nakatira siya dito sa Samat, Barangay Samat, Bugalyon, Pangasinan. Diyan siya nakapag sawa. Kaya nandito siya sa Pangasinan. Biyahe na naman tayo, guys, papuntang Ilocos Sur. Doon tayo mag-asphalto. Mula dito, travel tayo papuntang San Jacinto sa planta ng asphalto. Magpasalamat ka kay boss Engineer Jocelyn. Maraming salamat, Boss Engineer. Dahil ganito ako ay pilay-pilay, tinanggap ko rin ako sa pag-drive ng yung truck at pinagkatiwalaan ko ako sa pag-drive. Salamat, Engineer. Baka pita. Yan ang aming pangalawang boss. Kapitin lang ang mata pero malinaw ako naging. Yan yung kapatid ni Engineer Jocelyn, yung boss namin na mabait. Binigyan kami ng trabaho, guys. Samantalahin na natin, guys, kasi pag wala tayong trabaho, guys, wala. Hindi tayo magkakaroon ng pera. Kuya Ramel, shout out, Kuya Ramel, oh. Yan yung kasama natin, guys. Bukas mo.
Ha? Yan guys. Yan guys, kasama natin. Ano ang apelyido mo, Kuya Ramil? Yan guys, Kuya Ramil de Guzman, taga Umanday. Umanday, Bugalyon, Barangay Umanday, Bugalyon, Pangasinan. Kasama natin siya sa drivers guys. Siya ating kakumboy pagka tayo bumabiyahe guys. Siya ang ating kakumboy guys. Tatlo kami. Ay, nag-aircon guys. Ayaw magpa-istorbo. Guys, punta tayo sa dito tayo guys. Ito guys. Yan. Yan yung ano guys. Iiwan natin yung chinilas natin guys, oh. Dalawa yung chinilas din guys, iiwan natin yung isa dyan para malinis na yung isa. May chinilas din dyan sa may chinilas din dyan sa baba guys. Ano, para malinis yung sasakyan, dapat dalawa yung chinilas na ginagamit. Yung isa panglabas, iiwan mo pagka sasakay ka na guys. Iniiwan namin guys, oh, para malinis palagi. Yun, iniiwan namin yung isa. Yan guys, iniiwan yung isa. Tapos, ito naman sa taas guys. Ito naman guys ang isusuot. Yan guys, oh. Para malinis yung sa loob ng ano, sasakyan guys. Yan. Dalawa yung chinilas na ginagamit natin guys. Kasi, dapat palaging malinis yung sa loob ng truck guys sa ano, sa kalusugan din natin yun. Tayo makakakuha ng sakit. Yan guys, oh. Yung gamit natin guys, oh. Yan yung gamit natin guys. Tubig guys. Ito yung tubig natin. Wala tayong pahinanti guys, oh. Mamaya pa sila darating. Guys, ready to biyahe na naman tayo guys. Naka-aircon tayo guys, sobrang lamig yung aircon natin, oh. Naka number 1 lang tayo guys, oh. Yan, oh. 25 pa yan guys. Malamig. Malamig yung aircon natin guys. Malamig yung ano, mga aircon ng truck ni engineer. Yan guys, hanggang dito lang muna guys. At mamaya na naman tayo gagawa ng video guys pagka nasa planta na naman tayo. So yun natin. Ayun yung mga kasama natin guys, oh. Check sila sa ano guys, oh. Nag-ano sila guys, tagu-taguan. Nag-ikot-ikutan sila sa kanilang unit guys. Okay, hanggang dito lang muna guys. Mamaya ulit gagawa tayo ng video ulit mamaya. Magbablog tayo ulit mamaya pag nasa ano tayo. Sa ano pala, gasolinahan, sa magdi-diesel pa pala kami sa ano, sa Binmaloy, Pangasinan, sa may Sintrom. Doon pala kami magkakarga guys. Ayun, umiikot na sila guys. Tingin-tingin na guys. Naghahanap sila guys, oh. Oh. Pumunta yan. Guys, oh. Naghahanap yan guys ng kaya hinahanap niyan guys, oh. Oh. Oh, yung guys, yung ano. Oh. Ano guys, oh. Sabi yan guys. Saan na pupunta yun? Ayun niya guys. Nahanap niya yata yung ano niya guys, pahinante. Hindi niya yung mahanap. Kasama niya.
Sige guys, hanggang dito lang muna. Bye-bye. Salamat sa panonood. Thank you.